praise. Magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat sa choir sa magandang awitin na kasalukuyan din pong naghahanda para sa kanilang Easter cantata. Kung di ako nagkakamali, this coming April. So ngayon pa lamang pinaghahandaan na po nila. Palagay ko napupuyat sila sa kanila pong paghahanda dahil napansin ko yung isang choir member, hikab na hikab. Yung bata, nakailang hikab, yung bata. So wag mo masyadong gagabihin, ha? Wag mo masyadong gagabihin. At mahirap yan. Medya-medya lang. Na-miss ko ang araw na ito sapagkat 4 na araw, 4 na Fridays ay hindi po ako nakapag-speak dahil sa 2 anibersaryo ang akin pong pinagsalitaan, ang FCC Qatar at ang FCC Dubai. At ganun din naman, nagkaroon tayo ng 2 panauhing pastor mula sa Pilipinas, kung kaya binigyan po natin sila ng pagkakataong makapag-mensahe sa Friday po natin. Pero purihin ang Panginoong Diyos sapagkat tayo ay binebless ng mga salita ng atin pong Panginoon. Mag-aral po kagad tayo ng salita ng atin pong Panginoon. Ito po yung Christmas recipe po natin. Pero gusto ko mag-focus lamang tayo dito sa Friday. Ang tinatopic po natin every Friday ay the journey of faith, walking in a manner worthy of our calling. Ano ang dahilan? Bakit natin tinatalakay ito? Sabi sa Biblia, 1 Peter chapter 2, verses 11 and 12. Ito po yung ating mababasa. Dear friends, I warn you as temporary residents and foreigners. Pansinin po natin, mga kapatid, tinawag ni Apostle Peter ang mga born-again Christians na temporary residents. Ibig sabihin, hindi taga-mundo. Naninirahan lang pansamantala dito sa mundo. Mga foreigners, sa mga kadaling salita, para maka-identify tayo, mga expats po tayo dito at tayo ay biyahe pong langit. To keep away from worldly desires and wage war against your very souls. Be careful to live properly among your unbelieving neighbors. Then, even if they accuse you of doing wrong, they will see you honorable behavior, and they will give honor to God when He judges the world. Ganun din ang sinabi ni Apostle Paul sa Philippians chapter 1 verse 27. Ang tinawag naman sa mga born-again Christians ay citizens of heaven. Kung si Peter, tawag sa atin ay temporary residents, si Apostle Paul naman, mga kapatid, ay citizens of heaven. Yun din po ang nakasulat sa Philippians chapter 3 verses 20. Kaya ang atin pong paksa every Friday sa panahon ng akin pong pagsasalita ay tungkol sa spiritual journey po natin. Meron na tayong natalakay, January, kung di ako nagkakamali po. January, tinalakay natin overcoming obstacles in our journey. At yung pangalawa, tinalakay po natin, expanding our territory. Ngayon naman po, ang pag-uusapan po natin, bear with me, dahil i-walk through ko lang kayo sa mga series po natin. Pag-uusapan po natin, mga kapatid, 3 journey. Sapagkat nakakita ako ng parallelism, ng spiritual journey ng mga anak ng Panginoong Diyos sa journey ng kanyang bayan noong unang panahon. So, ang gagawin po natin, mga kapatid, titingnan po natin ang Egypt. Ano yung mga na-experience ng mga bayan ng Diyos sa Egypt, sa wilderness, at saka sa Promised Land. Approximately, tatalakayin natin to mga 3 hanggang 4 na buwan. Depende po yan. Sa journey po natin, ang pag-uusapan po natin sa Egypt ay about bondage. Sa journey natin in the wilderness, about freedom. Sa journey naman natin sa Promised Land, about victory and provisions. Ngayon, in bondage, mga kapatid, meron tayong 3 na pag-uusapan. Number 1, behind enemy lines. Yun po yung topic po natin ngayon. Behind enemy lines. Number 2, spiritual warfare. Huwag kayong mag-alala. Hindi naman ako magiging extreme sa pagtalakay ng spiritual warfare. Pangatlo, mga kapatid, ay deliverance. So ito po yung pag-uusapan po natin sa loob ng 1 buwan at sa mga susunod po nating pag-aaral. Okay, magsimula po tayo ng pag-aaral. Bondage, behind enemy lines. Exodus chapter 2, verses 23 to 25. Key passage lang po natin yan, pero ang tatalakayin po natin ay buong Exodus. Magbigay muna po ako ng context dahil balita ko, mahigit 50
pastors and elders mula sa FCC and leaders ang umattend ng hermeneutics, exegesis at homiletics. Balita ko lang naman, tinanong ko si Pastor Benar, Pastor, mahigit 50 ang umattend na ngayon ay nakamatsyag sa akin at tinitingnan yung aking pagsasalita. Palagay ko lang naman. So baka sakali na pulaan po ninyo ako, oy si Pastor, nag-jump kagad sa application, si Pastor, hindi pinaliwanag ang context. Ayaw natin mangyari yun. So, ipapaliwanag ko lamang po muna ang context ng ating pong pinag-aaralan. Si Abraham ay tinawag ng Panginoong Diyos mula sa Ur papuntang Canaan. Nung siya ay nasa Canaan na, mga kapatid, si Jacob naman kasama ang buong kanyang pamilya ay nagpunta ng Egypt, particularly sa Goshen. Ano ang dahilan? Because of the famine. Sa buong mundo, magkakaroon ng famine sa buong mundo. So ang ginawa ng Panginoong Diyos, i-prepare ang kanyang bayan. Ipinadala muna si Joseph, alam niyo ang kasaysayan ni Joseph, ipinadala muna siya dyan, nung siya ay naging Pharaoh, nung siya ang namamahala na sa Egypt, mga kapatid, at nagkaroon na po ng famine, nangyari na po yung kanyang, nangyari na yung dream ng Pharaoh. Ang ginawa po niya ay pinatawag niya ang kanyang buong pamilya ni Jacob. Approximately 70 lamang sila at nagtungo po sila sa Egypt. So doon nagpasimula ang kanilang pananahanan sa Egypt. Maring tatanungin, Pastor, ba't nakarating sa Egypt? Nasa Canaan na. Di ba? May mga ganun tanong samantala kinuha na sa Ur, pagkatapos bakit bumalik? So yun po yung kasaysayan. Ngayon, nagsimula ang problema sa chapter 1, verse 8. Tingnan muna natin ang verse 7. But the sons of Israel were fruitful and increased greatly and multiplied and became exceedingly mighty. So, yung bayan ng Diyos ay naging sabihin natin, naging mighty, naging strong, even hindi lamang dumami ang kanilang bilang, pati po yung kanilang mga flocks. Pati po yung kanilang mga riyan at kanilang kahayupan. So, naging mahayop ho yung bayan ng Diyos, yung Israel. So, nag-multiply and became exceedingly great, mighty, so the land was filled with them. Para bang ganito, napuno ng Pinoy, yung UAE, parang ganon. Napuno ng yung Egypt, mga kapatid, yung Goshen. Halos napuno na. Palaanakin yung mahakbangan lang siguro, buntes. Pero ganun mga babae, yung katabi mo yan. So, parang ganun. Nagiging palaanakin sila. Naalala ninyo, chapter 1? Anong ginawa ng Pharaoh? Ang ginawa ng Pharaoh, lahat ng lalaki, lahat ng batang lalaki, papatayin. Kaya si Moses ay iniligtas at pinaano dun sa ilog. Alala niyo yan, hindi ko na masyado kwento yan. So, yan na naging problema. Now, so wala tayong problema sa verse 7. Goshen. Approximately, kwenta ko lang maaaring nagkakamali po ako, pero kwenta lang, 30 years. 30 years, nasa Goshen sila. Dumami ang kanilang lahi, wala silang problema. Wala silang naging problema. Pero pagdating sa verse 8, ito ang nangyari. Now, a new king arose over Egypt who did not know Joseph. Nagkaroon ng panibagong king na hindi kilala si Joseph. Na hindi kilala at hindi alam kung ano ang ginawa ni Joseph. So, anong yan nangyari? Ang nangyari, mga kapatid, pagdating sa verse 40 and 41, naging alipin sila for 430 years. Kung ima-minus natin yung 30, na okay sila for approximately 400 years in bondage. Naging alipin sila, okay na sana Okay na sana. Nag-enjoy na sana sila. Pero bakit naging in bondage sila sa loob ng 400 taon? Pag-usapan po natin. Tanong lang, alam ko naman hindi kayo sasagot. Ito ang tanong ko. Can a born-again Christian be in bondage? Isipin nyo lang. Huwag muna kayong magsasagot. Isipin nyo lang. Born again ka. Ibig sabihin nun, hindi basta Christian na level na Christian lang, na kung ano mga religious Christianity. No. Kung hindi, born again talaga. Nakakilala sa ating Panginoong Kristo, tumanggap ng Friends Day, tumanggap sa Operation Go, lahat ng tatanggapin, tumanggap na. So, born again talaga. Na born again ka talaga.
Ang tanong ko sa inyo, mga kapatid, pwede ba ng isang born-again Christian ay maging in bondage? Magkaroon ng spiritual bondage. O yung sasagot, alam ko hindi kayo sasagot. Pataasin ko man ang kamay, hindi magtataas ng kamay. Palagay ko, pwede. Pwede. Bakit? Tingnan natin. Ano sinabi ni Jesus Christ? Ito mismo sinabi ni Jesus Christ. Jesus answered them, "Truly, truly, I say to you, everyone who commits sin is the slave of sin, in bondage of sin." Tanong, yang bang katabi mo ay pasok dito? Commit sin? Pasok. Pasok yan. So, ibig sabihin, in slave of sin pa rin siya. In bondage of sin pa rin siya. Si Peter, ano sabi ni Peter? For you are, sinusulatan mga Christians, sinusulatan, for you are a slave to whatever controls you. In bondage ka kung ano man ang kumukontrol sa'yo. Nag-brainstorming lang ako. This is not a complete list. Ipakikita ko lang, mga kapatid, yung karaniwang bondage ng mga born again. Hindi na natin isasama yung sin. Ito na lang ang tingnan po natin. Vices, mga bisyo, maaaring paglalaro, maaaring bisyo, hindi na yung bato eh. Lahat naman tayo, soldier sa bato eh. Pero yung mga modern technology ngayon, mga kapatid, na hindi nalibangan eh. Kinukuha na yung oras mo. Pinagluluto ka ng asawa mo, hindi ka na makapagluto dahil may tinatapos kang game. Pwede ba yun? Pwede. Pwede ba yun? Pwede yan eh. Ang ano ngayon, ang technique ngayon ng job ng mga kapatid, ano yan eh? Technology. Teki na rin si Satan, teki na rin siya. Anger, bitterness, resentment. Pag nakikita mo yung may utang sa'yo, ano nangyayari? Hindi nakakabayad. Nandun ba yung anger? Nandun ba yung bitterness? Nandun ba yung resentment? Yung ginawa sa'yo ng tatay mo? 30 years, yung ginawa sa'yo ng tiyuhin mo, yung ginawa sa'yo, nandun pa rin. Possible ba that you are in bondage? Pwede. Fear, anxiety, negative thoughts. Lahat ng nakikita mo, negatibo. Anxiety. Hindi mo alam kung ano nangyayari sa mga anak mo. Sa Pilipinas o kung saan man. Nandun ang takot mo. Takot kang umuwi, takot kang umalis sa comfort zone mo. Takot kang humakbang. Fear. Pwedeng maging bondage yan, mga kapatid. Pwede po. Obsession of material things. Hindi masama ang material things, hindi masama ang gadget. Pero pag nandun na yung obsession mo, paliliwanag ko sa inyo mamaya, na pwedeng maging Diyos yan eh. Wala akong problema sa mga material things. Wala akong problema yan. Ang tanong, mga kapatid, ito, pag nandun na yung obsession mo at ang nangyayari, nagiging alipin ka na ng material things. Even people, dinidiktahan ka na. Alam mo nang mali. Alam mo nang maling relasyon. Pero obsessed ka eh. Yung makita mo lang siya natutunaw ka. Meron ganun eh. Di ba meron ganun? Yung ano, pag nakita, kinikilig ka, meron ganun eh. Obsessed ka, wala ka na tuloy sa wisyo. Wala ka na kung anong paggawa sa'yo gagawin mo. Pwede yun. Pwede mangyari kahit Christian ka. Maaring selfishness. Iniisip mo sarili mo lang. So pwede. Ang bondage, mga kapatid, hindi lamang po sa mga non-Christians yan. Ang bondage ay pwede pong mangyari kahit
sa isang born again, sa isang anak ng ating Panginoon Diyos. At itong dahilan kung bakit tinatalakay ko po ito. Para nang sa ganun, in our journey, makarating tayo dun sa, hindi lang wilderness sa freedom Makarating po tayo sa victory, sa provisions ng Panginoong Diyos. Baka meron tayong pinagdadaan ng Egypt sa buhay natin. Antayin nyo sa next week, tatalakayin ko ang spiritual warfare. Kung paano tayo magiging malaya. Meron po tayong 3 principle. Magsisimula na po ako mag-sermon. Meron po tayong 3 principles na pag-uusapan na mahalaga na nasa book ng Exodus kung paano tayo magiging in bondage. At maintindihan po natin ang spiritual bondage. Number 1, the reasons of being in bondage. Number 2, signs of being in bondage. And number 3, the consequences of being in bondage. Tingnan muna natin ang number 1. The reasons. Ano ba yung dahilan bakit nagiging in bondage po tayo? Sabi sa Exodus chapter 1, verse 7 to 8, binasa na po natin kanina yan, na okay naman sila. Pero, pagdating sa verse 8, mayroong dumating na hindi nakakakilala kay Joseph. So, anong ibig ko sabihin nito, mga kapatid? Para sa akin, merong 2 reasons kung bakit ang bayan ng Diyos ay napunta doon sa Egypt. At ganun din tayo. Merong 2 dahilan kung bakit tayo in bondage. Number 1, enemy from the outside. Tandaan po natin, mga kapatid, we are in the enemy's territory. Ulitin ko. Hindi ko sinasabing hindi ang Diyos may control sa mundo. Hindi. May control ng Diyos. Bakit hindi? Wala akong problema doon. Wala akong problema. Ang Diyos din ang lumikha ng mundo. Bakit? Wala akong problema doon. Pero malinaw na sinasabi ng Scripture, mga kapatid, na ang mundong ito, mga kapatid, ay teritoryo ng dyablo. At nandun tayo sa gitna ng teritoryo ng dyablo. Parang yung Israel nandun sa gitna ng Egypt. Wala silang ibang paraan Andun na sila 400 years. 1 John chapter 1 verse 1 John chapter 2 15 and 19. We know that we are children of God and that the world around us is under the control of the evil one. Malinaw. We are in the enemy's territory, mga kapatid. Minsan, kasi ang nangyayari, ang akala ng mga Christians, akala ng mga anak ng Panginoong Diyos, yung mundo parang park. Alam niyo ibig sabihin sa park? Kung maglakad, lax. Kapag ka nasa park ka, mga kapatid, kung maglakad ka, okay lang ganyan lang di ba? Pag naintindihan mo ang spiritual warfare, at nakita mo, mga kapatid, na we are in the enemy's territory, tandaan po natin, mayroong mga mines na inilagay ang dyablo dyan. Sa lalakaran mo. Pag nalaman mo ni spiritual warfare, mayroon pala mga mina dyan, magiging maingat ka yun sa paglalakad. Magiging maingat ka sa pamumuhay mo. Minsan, bumisita kami sa Holy Land. Pagdating namin sa Jordan River, bago dumating doon, meron kong dadaanan na merong may bakod na merong yellow. Na merong yellow lane o parang gano'n na hindi ka pwedeng pumasok. Tinanong ko, sabi ko, anong dahilan? Bakit Jordan yan? Bakit hindi makapasok? Sa Jordan, alam nyo naman. Pagdating mo sa Jordan River, ito kunyari ang Jordan River, yung kabila, Jordan, yung kabila ay pag-aari ng pag-aari ng Israel. So, kanya-kanya silang teritoryo niyan. So, sabi ko, anong dahilan? Bakit may mga dilaw na yan? Mga mina pala yun. Mga mines na hindi na na-clear. Kaya ginawa na lang nila, hinarangan na lang nila para hindi makapasok, para hindi makadisgrasya. So, anong point ko? Ang point ko, mga kapatid, dapat natin ma-realize
na tayo ay nasa teritoryo ng kaaway. 1 John chapter 2, verse 15 and 16. Do not love the world for the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, lust of the eyes, the boastful pride of life, is not from the Father, but from the world. So hindi sa mundo. Ito yung mundo eh. Ito yung mundo na ginagalawan mo. Nandun yung gawa ng kaaway, nandun yung mga patibong ng dyablo. 1 Peter chapter 5, verse 8, mga kapatid, stay alert, watch out, for your great enemy, the devil, he prowls around like a roaring lion. Baka nga katabi mo pa yan eh. Oh, pwede. Yung pinapaypayan ka na. Tingnan ka. Pagka napatitig ako na gano'n sa isang tao, ibig sabihin natutulog na yon. Yung pinapaypayan ka na ng diablo. Like he prowls around like a roaring lion. Look for someone to devour. Watch out. We are in the enemy's territory, mga kapatid. That's the reason bakit nahuhulog ang marami. That's the reason why many born-again Christians live in bondage. Hindi sila namumuhay ng maayos eh. Akala nila okay lang. Hindi lamang enemies from the outside, meron ding enemies from the inside. Ano naman ito? Yung outside, yung mundo. From the inside naman. Romans chapter 6, verse 16. Don't you realize that you become the slave of whatever you chooses to obey? You can be a slave of sin, which leads to death, or you can choose to obey God, which leads to righteous living. Ano ang point ko? Ang point ko dito, mga kapatid, nasa sa loob mo eh. Bakit ka natukso? Enemies from the outside. Kasi outside, maganda eh. Napadaan eh. Mabango eh. Mga ganun. Mga ganun. Ay, as a plot, wala tayong magagawa. Magkasama. So, enemies from the outside. Mga kapatid, wag mo naman sabihin sa akin, walang enemies from the inside. May lust ka rin eh. Kung ayaw mo naman, hindi mangyayari. Kung ayaw mo, hindi mangyayari. Aminin mo. Gusto mo rin. Kaya ka nahulog. Kaya ka nahulog. Minsan bibintang natin, Pastor, walang magawa. Nakapaligid eh. Pinapractice ng lahat eh. Tsura mo. Aminin mo, mga kapatid. Aminin po natin. Gusto mo rin. Ganyan lang tayo. Kapag ayaw mo na ang palaya, kahit sabihin natin pinakamasarap na luto dyan, hindi ka matutokso, ayaw mo eh. Pero pag gusto mo niyan, mga kapatid, kahit nasa plato ng katabi mo, kukunin mo pa yan eh. Gusto mo eh. Sa lechon, ganyan din. Aminin natin. Ito yung dahilan eh. Tingnan natin itong pangalawa. And do not give the devil an opportunity. Ibig sabihin nito, sa ibang salin, nakalagay foothold. Ibig sabihin, binibigyan mo yung diablo ng authority sa buhay mo, pinapapasok mo siya, foothold. Ibig sabihin nun, naglalagay ka ng stronghold ng diablo sa puso mo. Maganda yung isang quotation eh. Don't compromise. Give the devil an inch and he will be a ruler. Yan lang ang inaantay niya, oh. Ganyan lang ang inaantay niya. And he will rule your life. Maliit lang, gusto niyang puwang. At papasok siya sa buhay natin. Born again, ang sinulatan ni Apostol Pablo. Ephesians.
So merong enemies. Dapat makita po natin, merong enemies from the outside. Hindi natin kontrolado yung kahit saan ka magpunta, may momo. Kahit saan ka magpunta. So, doon lang ba sa TV, doon lang ba sa computer? Nasaan ang kasalanan? Nasa paligid mo yan. Kung sabihin, noong bata kami, paniwala namin kapag ka nasa church, holy, sacred. Wala, hindi makakapasok ang diablo. Di totoo yun. Minsan pa nga, nasa unahan mo eh. Hindi, unahan nyo, hindi dito. Yung unahan nyo, Lasinya. Hindi dito. Yung ano lang, dito lang, ganyan lang. Nasa unahan mo sila. Para naman may iba-iba, kaliwat kanan, kaliwat kanan eh. Yung nasa unahan, hindi ako. Ibig sabihin, mga kapatid, andito tayo. Enemies from the outside and enemies from the inside. Andun pa rin yung lust. Andun pa rin yung sinful nature. Hindi mo nawawala yun, ha? Nagkakaroon ka lang na bagong nature, pero yung sinful nature, nandun pa rin yun. Nabubuhay pa. At ini-entertain mo. Spiritual warfare, pag-uusapan natin yan. Tingnan po natin ang pangalawa. Ito naman. Signs. What are the signs of being in bondage? Pagka possession, madali. Pagka, possession. Madali yun. Umiikot ang mata, umiikot ang ulo. Madali yun. Ulutang. Madali yun. Ganyan. Possession. Madaling mag-identify. Pag possession. Pero hindi po possession ang pinag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan po natin, bondage. Paano mo ma-identify? Isa matino yan. Pero ano pala? In bondage pala. So yun ang tanong. Paano natin ma-identify yung sign? Na ikaw, ano yun na natin? Na ikaw ay in bondage na. Tingnan mo, wala magtataas ng kamay. Tingnan mo. Magtaas ng kamay dito. Inunahan ko na kayo. Tingin ko wala magtataas ng kamay. Sabihin nyo dito, taas nyo ang inyong kanang kamay kung sabihin natin na pakiramdam nyo ay in bondage kayo, pakitaas ang kanang kamay. Kita nyo? Dalawa lang, nagtaas ng kamay. Well, at least honest. Meron panahon yun. Hindi na lang natin ibibisto. Pero totoo. Tingnan po natin ang mga signs that you are in bondage. Number 1, 75 lahat ito. Pero gagawin natin dalawa lang. Sub-points natin. Serving other gods. Nung tawagin si Moses, ito yung tanong ni Moses. Exodus chapter 3 verse 13. Then Moses said to God, Behold, I am going to the sons of Israel, and I will say to them, The God of your fathers has sent me to you. Now, they may say to me, What is His name? Ang tanong ito Bakit sinabi ni Moses, ano pangalan mo? Sino yung nag-send sa akin para kausapin ka, para palayain ang bayan ng Diyos? Anong dahilan? Sa research ko, mga kapatid, gayon din ang sinabi, ganun din ang tinanong ni Pero. Sino yung Diyos na yan? Sa research ko, mga kapatid, merong iba't ibang Diyos-Diyosan ang Egypt. So gusto nilang malinawan, sino dito? Parang ganun. Meron pa ba dito? Sino dito? Alam niyo ba, mga kapatid? Uy! Liwanag. Tingnan niyo. Ancient Egyptian deities represent natural and social phenomena as well as abstract concepts. These gods and goddesses appear in virtual every aspect of ancient Egyptian civilization. More than 1,500 gods. Kaya nung tanungin ng teka muna, sino ba yan? Pasok ba yan sa sa 1,500 gods? Meron na sila. Iba't ibang mga Diyos-Diyosan.
Ito yung iba't ibang mga Diyos-Diyosan nila. Merong tinatawag na male God. Male God, major deities, merong female. May female God, iba't ibang mga Diyos-Diyosan. Do not go on presenting the members of your body to sin as an instrument of unrighteousness, but present yourselves to God as those alive from the dead, and your members as instruments of righteousness to God. Ang Diyos-Diyosan, mga kapatid, ay hindi lang po idols. Hindi lang po gawa sa mga figurin. Ang Diyos-Diyosan, mga kapatid, ay hindi lang mga anito. Alam niyo ba, mga kapatid, na pwedeng tao, mga bisyo, mga practices na nagiging hadlang sa iyo. Sa pagkilos ng Diyos sa iyo, pwedeng maging Diyos-Diyosan mo yan. Pwede ang anak mo. Sino priority mo? Anak mo si Lord. Pwedeng ang anak mo. Binabiolate mo na lahat ang instruction ng Panginoong Diyos. Pero yung request na anak mo, hindi. Pwede mo maging Diyos-Diyosan yan. Pwedeng ang trabaho, pwedeng ang pera, pwedeng ang mga bisyo mo, pwedeng ang asawa mo, pwedeng ang karelasyon mo. Ang Diyos-Diyosan, mga kapatid, ay hindi lang po isang anito. At ito po yung sign na ikaw na ay ang in bondage. Sino ang priority mo? Paggising mo sa umaga, sino na iisip mo? Pag natutulog ka, sino na iisip mo? Buong maghapon. Sino nasa isip mo? Sino nasa puso mo? Tingnan po natin, correct po natin. Sarili po natin. Minsan nagiging Diyos-Diyosan na po natin yun. At ito yung sign na tayo ay in bondage na kapag ka nag-worship ka na sa ibang Diyos-Diyosan, sapagkat meron lang isang Diyos na dapat sambahin. Pero hindi naman ako sumasamba. Akala natin kasi ang pagsamba, pagluhod lang. Pag-aali ng bulaklak, pagtutirik ng kandila, hindi lang po yun ang worship. Kung ano naman ang puso natin. Kung ano yun nasa puso natin, kung ano yun nasa isip natin. Kung sino yung nagbibigay ng pleasure sa atin. Wala lang ibang dapat kundi ang ating Panginoong Diyos. Kaya yun ang tanong sa kanya eh. Sino yung Diyos na yan? Blindness. Pangalawa, mga kapatid, na sign. Blindness on God's plan and purpose for your life. Malabo na, hindi mo na malaman kung ano. Nung sila'y nasa wilderness, ito sabi ng mga Israelites. Therefore, since we are surrounded by, ito muna. Is this not the word that we spoke to you in Egypt, saying, leave us alone that we may serve the Egyptians? Dito na lang kami. Alipin na lang kami. Doon na lang kami sa Egyptian. Hindi nila nakita yung plano ng Diyos sa Genesis chapter 12, verse 1 to 4. Kay Abraham, sa kanilang ninuno. Pag hindi mo na nakita at hindi na naging maliwanag sa iyo kung ano ang purpose ng Panginoong Diyos sa buhay mo, you are in bondage. Bigyan ko kayo ng sample. Oh. Alam ko marami na tinatamaan eh. Bigyan ko lang kayo ng sample. Sa Hebrews, sulat ng sumulat, hindi natin alam kung sino sumulat eh. Sabi ng writer ng Hebrews, dapat nagtuturo na kayo. Dapat matured na kayo sa inyong pananampalataya, pero ba't hindi pa kayo nagmamatured?
Kaya ang sabi niya sa Hebrews chapter 12, verse 1, since we are surrounded by such huge crowd of witnesses to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down. Alisin natin ang anumang bagay na nagiging hadlang upang tayo ay lumago sa ating pananampalataya. Alam niyo mga kapatid, kung anong purpose ng Lord sa inyo, sa atin, sa bawat sa atin, for us to grow in our faith. Pag hindi ka na lumalago, may problema ka na. Checkin mo. Baka mayroong Diyos-Diyosan. Baka mayroong foothold si Satan sa puso mo. Checkin natin mga kapatid, baka mayroong stronghold ang diablo sa buhay po natin, kaya hindi ka makalago. Dapat disciple maker ka na. Checkin yung sarili natin ngayon. Sa tagal mong naging Kristiyano, may na-disciple ka na ba? Karoon lang tayo ng evaluation. Doon sa mga kabataan, tinuturuan ko ngayon, masasagot yan. Kung may na-disciple na sila. Pero tayo, yun ang purpose ni Lord. Lumago ka sa pananampalataya mo. At yung natutunan mo, isalin mo rin naman sa iba para mag-grow sila sa pananampalataya. Hindi mo na makita yun eh. Bakit? Abala ka sa maraming bagay. Abala ka. Ano ba naman itong worship na to? Totoo lang mga kapatid. Accountable ka kay Lord pag hindi ko sinabi to. Mananagot ako kay Lord. Tungkulin ko na sabihin po sa inyo ito, kahit masakit. Hindi mo na makita kung anong purpose ni Lord. Blinded ka na ng maraming bagay. Kapag ka kumisa, nagiging Diyos-Diyosan mo na. Kaya dapat balik ka sa basic eh. Aalamin mo kung ano yung kalooban talaga ng Panginoong Diyos. Tingnan po natin ngayon ang consequences. The consequences of being in bondage. Bato-bato sa langit, tamaan. Ano kaya magiging consequence? Number 1. Burden increases. Ganyan ang nangyari sa Israelites. Sa Israelites, mga kapatid, so the same day, Pharaoh, kinausap si Moses, the same day, Pharaoh commanded the taskmaster over the people and their foreman, saying, you are no longer to give the people straw to make brick as previously. Let them go gather straw for themselves. But the quota of the bricks they were making previously, you shall impose on them, and you are not to reduce any of it, because they are lazy. Therefore, they cry out, let us go and sacrifice to our God. Let the labor be heavier. Let the labor be heavier on the men, and let them work as it, so that they will pay no attention to false words. Pabigatin pa natin yung problema niyan. Nag-i-increase, mga kapatid, yung burden. Kapag ka in bondage ka, nag-i-increase yung burden. Nag-i-increase yung... Pasensya na ho. Yung penalty sa kasalanan. Naniniwala po ba kayo sa kasabihan? Kung ano man ang ginawa mo, mayroong panahon ng paniningil. Kung ano man ginawa mo sa katawan mo, pag ito'y masama, nambuhay ka sa bisyo, mayroong panahon na sisingilin ka, mga kapatid. Bakit? Sapagkat yung consequence, yung burden ng kasalanan, patong-patong po yun. Hindi po nawawala yun. Andun yun. So nag-i-increase yung burden, nag-i-increase yung penalty, nag-i-increase po. Tapos magigising ka na lang, nagsasuffer sa consequence ng kasalanan. Tapos hihingi ka ng prayer kay pastor. Ihuhulog mo sa prayer box. Pinag-usapan namin ng Jeremiah.
sa TGIS. Ang sabi ng Panginoong Diyos kay Jeremiah, huwag mo ipanalangin yan. Huwag mo ipanalangin. Hayaan mo sila mag-suffer ng consequence para mag-repent sila sapagkat isa lang gusto ko, repentance. Repentance lang ang gusto ko. Yun lang gusto ng Diyos, para i-restore ng Diyos ang lahat ng pagpapala. Mga kapatid, ito yung consequence. The burden increases. Hindi maaaring hindi magsasuffer ang sino mang in bondage of sin. At panghuli, the loss of freedom to serve and worship God. No, wala na yung freedom to worship God. But Moses said to God, who am I that I should go to Pharaoh and that I should bring the sons of Israel out of Egypt? And he said, certainly I will be with you, and this shall be the sign to you that it is I who have sent you. You have brought the people out of Egypt. You shall worship God on this mountain. Gusto ng Panginoong Diyos, makasama ka eh. Fellowship. Pero kapag ka in bondage ka, hindi mo magawa na makapag-worship with joy. Hindi ka makapagtaas na kamay, hindi ka makaawit. Hindi mo magawang sambahin ang ating Panginoon. Ganun ang nangyari sa kanila. Hindi po nila magawa. Kung ano yung bagay na nais na Panginoong Diyos sa kanila. Why? Because they were in bondage. Maging sa Babylon, hindi sila makaawit. Nung in bondage sila sa Babylon, alam niyo kung ano ginawa nila sa mga harp nila? Isinabit na lang sa mga puno. Hindi sila pwedeng umawit. Mga kapatid, medyo malungkot lang ang ending po natin. Sapagkat parang walang konklusyon. Sapagkat ang buong series po natin, hanggang a life of victory, hanggang Canaan. Sana po ma-realize po natin ang tatlong bagay, tatlong principle. Ito yung panahon ng pagsasaliksik sa buhay po natin. At tingnan po natin, kung in bondage po tayo, nasa sa atin naman kung paano tayo magiging malaya. Sapagkat ang nais ng Panginoong Diyos, maging malaya po tayo. Hindi po ako apologetics. Hindi po ako nag-apologize pag nagsasermon. Mapapansin niyo, wala akong ina-apologize. Pag nagsasermon ako, sa simula, pasensya na kayo. Hindi ho. Pero ngayon, mag-apologize ako. Pasensya na po kayo. The truth will set you free. God bless us all, mga kapatid.